mga mamamayan sa bayan ng Bayambang ay lubos na pinagpala sa pagkakaroon ng isang santo na gaya ni Señor San Vicente. Sa loob ng daan-daang taon, kinabayan at binigyang proteksyon niya ang ating bayan laban sa mga sakuna at kalamidad. Binigyang inspirasyon at kalakasan niya ang mga mamamayan upang magpursigi at mangarap ng matayog. Sintayog ng simbolo ng ating debosyon at pananampalataya sa Kanya. Ang parokya ni Señor San Vicente Ferrer. Dito sa Bayambang, namumukod tangi ang husay ng mga mamamayan at ganda ng mga lugar na kinahuhumalingan ng mga tao hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya't samahan niyo akong diskubrihin ang ganda ng Bayambang at galing ng mga Bayambanggenyo. Tara na't galugarin ang kayamanan ng ating kultura at ang iba't ibang talento ng ating mga kababayan. Ako po ang inyong lingkod, Gabriel Marie Bravo Relosa, at ito ang Pinablinbalon Bayambang. Sa pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas noong ika-16 na siglo, nagsimula ang higit 300 taon nilang kolonisasyon sa bansa kung saan unti-unting napalitan ng Katolisismo ang pananampalataya ng mga sinaunang Pilipino. Kaya naman, hindi nakakapagtaka kung bakit napakaraming simbahan ang nakikita sa iba't ibang bayan dito sa ating bansa. Isa na nga dito ay ang St. Vincent Ferrer Parish Church na isang simbahang Romano-Katoliko na matatagpuan sa munisipalidad ng Bayambang sa probinsya ng Pangasinan. Ang ebanghelisasyon sa lalawigan ng Pangasinan ay nagsimula noong 1587 sa inisyatibo ng 6 na paring Dominikano na pinangungunahan ni Father Bernardo Navarro de Santa Catalina. Isa ang Bayambang sa mga bayan na sumailalim sa ebanghelisasyon na ito. And in 1619, it was accepted by the provincial chapter as one of the vicariates of the Dominican order and was placed under the patronage of St. Vincent Ferrer, where Father Raimundo Vasquez was its first vicar. Ang pinakaunang simbahan ng ating bayan ay sinasabing gawa sa kahoy. According to Father Manuel Mora, it has 3 humid naves and the convent was old and humid. Dahil dito, nagsimula ang plano na magpatayo ng isang simbahan at kumbento na gawa sa bato at ladrilyo. Si Padre Manuel Sucias ang nanguna sa pagpapatayo ng bagong simbahan sa pamamagitan ng isang plano sa krusipisyal noong 1804. Sumunod sa kanyang yapak na mamuno at mamahala sa unti-unting pagtatayo ng simbahan sina Padre Joaquin Flores Garay, Padre Juan Alvarez del Manzano, Padre Benito Foncuberta at si Padre Jose Ibanez. Subalit noong 1856, isang trahedya ang naganap. Sa kasamaang palad ay nasunog ang simbahan ng Bayambang. Ang muling pagtatayo ng simbahan ay pinangasiwaan ni Padre Raimundo Barcelona, subalit isa na namang kalamidad ang sumira sa ating simbahan. The earthquake during the year 1833 extensively damaged the tile roofing of our church. Saksi ang ating simbahan sa napakaraming kalamidad at trahedya na dinanas ng ating mga kapwa Bayambanggenyo. Ilan nga dito ay ang mga pinsala na dulot ng World War II sa ating bayan at dagdag pa rito ay ang lindol na yumanig sa ating bayan at sa buong Luzon noong ika-16 ng Hulyo taong 1990. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay may malaking papel sa paghubog ng ating katatagan at pananampalataya bilang deboto ni San Vicente Ferrer.
Isang himala ang nangyari sa kasagsagan ng digmaang ito na siyang nagsilbing inspirasyon para sa ating mga Bayambanggenyo. During the war, the roof of our church was severely damaged when a bomb was dropped targeting our church. While the bomb went through the roof, it landed in the middle portion of the nave of the church but miraculously did not explode. This story of how the church survived the bombing during the war is still believed to this day as the miracle of Saint Vincent Ferrer. Ang pangyayaring ito ang nagbigay kalakasan sa ating mga Bayambanggenyo na magpatuloy at magpursigi na ibangon ang ating bayan at ang ating simbahan sa mga trahedya. Sa pagbabayanihan ng mga mamamayan at ng lokal na pamahalaan, guided by the wisdom and vision of the priest that led our church for many years, the St. Vincent Ferrer Parish Church was transformed. Many infrastructure projects were undertaken, evangelization formations were bolstered, and our church ministries expanded, thus giving life and vigor to every devotee in our municipality. Ayon sa mga matatanda, the parish of Saint Vincent Ferrer used to be a shrine throughout the entire province of Pangasinan. Dinadayo ito ng mga deboto di lamang dito sa Bayambang kundi maging sa iba't ibang parte ng ating bansa. Kahit sa pagdaan ng mga taon, ang pananampalatayang ito ay nanatiling buhay sa ating mga Bayambanggenyo. Kaya mapalad ang ating bayan sa pagkakaroon ng ganitong infrastruktura na sumasalamin sa ating mayamang kasaysayan at karanasan bilang mga deboto ni San Vicente Ferrer. Tunay ngang biniyayaan ang Bayambang dahil dito mismo sa ating simbahan matatagpuan ang relikya ni Saint Vincent Ferrer. Ito ay maituturing na isang first-class relic at ayon kay Father Jojo Gonda, ang kura paroko at rektor ng National Shrine of Padre Pio sa Batangas, ang first-class relic ay binubuo ng mga pisikal na labi ng isang santo na pinapanatili bilang pag-alala sa kanya at sa mga kabutihang kanyang nagawa. Nandito tayo ngayon sa prayer room ng simbahan kung saan matatagpuan ang relic ni Saint Vincent Ferrer. Taong 2001, nagpunta si Reverend Father Alvin Platon sa Roma kung saan niya nakuha ang relikya na ito ni San Vicente Ferrer mula sa Monasterio de Santa Lucia. From there, he brought the said relic to the Philippines and gave it as a gift to the parish of Saint Vincent Ferrer sa panahon ng administration ni Father Manuel S. Bravo as parish priest. Sa katunayan, mayroon tayong kopya ng liham o Certificate of Authenticity na mula sa Vicariate Office ng Roma kung saan nakasaad na ang relikya na ito ay totoong nagmula sa buto ni San Vicente Ferrer. Ang parokya ni San Vicente Ferrer ay di lamang nagsisilbing bahay-sambahan para sa ating mga Bayambanggenyo. Ito rin ay isang kultural at makasaysayang muhon na sumasagisag sa ating makasaysayang nakaraan. Mga Bayambanggenyo, kasama po natin ngayon si Father Redentor Mejia, ang kura paroko ng ating simbahan upang makapagbigay ng mga mahalagang aral patungkol sa ating parish church, ang San Vicente Ferrer Parish Church. Father, kamusta naman po yung kalagayan ng ating simbahan ngayon? Sa ngayon, dahil sa may pandemya pa rin, medyo konti pa rin yung nagsisimba. Kaya lang, paunti-unti na rin dumadami. Mula nung dumating ako dito sa Bayambang, last January, napansin ko po na dumadami na rin po yung mga nagsisimba. Bumabalik na rin po yung mga dating hindi nakapagsisimba. Ano naman po, Father, yung kahalagahan ng kasaysayan nitong simbahan natin sa ating mga Bayambanggenyo po? Itong bayan ng Bayambang po ay dati pong bisita iglesia ng bayan ng San Carlos, Binalatungan. Ang mga unang paring dumating dito ay mga Dominicano. At alam din natin na si San Vicente Ferrer ay isang Dominican priest.
Bubunta dito yung mga Dominicanong pare. Una-una si Father Raimundo Vasquez. Siya yung unang paring dumating dito na unang nagbigay ng pananampalataya sa mga tao. Ayun, Father. So, sa mga kabataan po na nanonood ngayon, ano po ang mensahe niyo sa kanila? Kasi ngayon nga po na nasusubok yung pananampalataya natin sa pinagdadaanan nating COVID. Kahit po sa lahat ng bayang-banggenyo, ano po ang mensahe ninyo para sa kanila? Para sa mga kabataan, sana po huwag nilang kalimutan na dahil sa virtual na lang palagi, pati sa klase, online, pati sa misa, yung mga iba, live streaming tayo. Importante pa rin yung maipakita natin yung totoong pananampalataya sa Diyos, lalo na sa ating patron, San Vicente Ferrer, na pupunta rin sila sa simbahan. Umisita sila, magdasal, kahit na magdasal ng konting oras, ay minuto, para naman unti-unti rin nababalik yung kanilang pananampalataya sa Diyos. Father, bilang ito pong bagong programa natin ay fini-feature nga po itong kahalagahan ng ating simbahan. Para po sa inyo, gaano po kahalaga ang simbahan sa mga bayan? Actually, sa Bayambang po yung unang-una assignment ko dito. I was associate priest or assistant parish priest ni Monsignor Manuel Bravo. That was 2005. Tapos, na-assign ako sa Wawa, San Lorenzo Ruiz. Eventually, after 15 years, nakabalik na naman ako dito sa Bayambang, parokya ng San Vicente Ferrer, as parish priest. Kaya para sa akin, parang malapit yung puso ko dito sa Bayambang. Bago ako dito pumunta, na-assign muna ako sa Basista, Mary of Christians Parish. At pag wala akong ginagawa, parang exercise ko na rin po, nagbabike ako papuntang Prayer Park. Kaya para sa akin, parang tinawag ako ni San Vicente Ferrer na dito ka rin, subukan mo rin dito sa Bayambang. Kaya siguro ako tinawag, na-assign dito sa Bayambang, parokya ng San Vicente Ferrer. Sa totoo lang po, namangha talaga ako sa pinagbago, napakalaking pinagbago ng bayan ng Bayambang at ang parokya ng San Vicente Ferrer. Kaya ako ay nagagalak na ma-assign dito ulit sa first love kong parokya. Father, bilang panghuling message na lang po, ano po yung pinakamahalagang aral na maaari nyo pong ibahagi sa atin, lalo na po sa mga deboto ng ating simbahan at ni Senyor San Vicente? Napansin ko rin noon na talagang mga taga-Bayambang ay napakalaki yung debosyon nila sa ating patron na San Vicente Ferrer, kabilang na si Mayor Dr. Cesar Quiambao at ang kanilang may bahay na si Ma'am Ninya. At marami pang mga tao na kahit sa ibang lugar, ibang bayan, ibang bansa, lalo na ng mga kababayan natin na taga-Bayambang, kahit malayo sila, malapit pa rin yung kanilang puso sa ating patron na San Vicente Ferrer. Kaya sana po, ipagpatuloy lang natin ang humingi ng tulong sa ating patron. At tayo ay pagdasal sa Poong May Kapal na sana itong pandemya na to ay matapos na rin, mawalan na rin, para bumalik na rin yung sigla at pananampalataya ng mga ibang tao. Maraming salamat po, Father, for this interview. I'm sure marami pong natutunan ng ating mga audience. Nakakamanghang isipin na ang simbahang ito na nakatindig sa ating poblasyon sa higit 400 taon ay patuloy na nagsisilbing bukal ng pananampalataya ng mga bayambanggenyo magpasa hanggang ngayon. Sa ating pagbagtas sa bawat sulok ng simbahan, sa ating pagmamasid sa taimtim at payapa nitong kapaligiran. Para bang pinagmamasdan na rin natin ang daan-taong pananalig at pagpapatibay ng Katolisismo sa ating mahal na bayan.
Para sa mga taong malakas ang pananalig sa Diyos bilang isang Katoliko, ang pagdarasal ay isang mahalagang parte ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Lalo na dito sa Bayambang, hindi lilipas ang isang araw na hindi tayo nagpapasalamat sa Poong May Kapal sa mga biyayang handog niya sa atin at sa ating bayan. At sa simbahang ito nga natin, madalas na isinasamo ang ganitong mga panalangin ng pasasalamat sa Poong May Kapal. Sa simbahan kung saan naikintal sa ating puso at isipan ang kahalagahan ng kabutihan. Sa simbahan na siyang ugat ng ating pananampalataya at debosyon bilang mga Katoliko. Hindi lamang kabutihang asal at banal na salita ang ipinalalaganap sa ating simbahan. Nagsisilbi rin itong gabay sa bawat daan na tinatahak natin sa ating buhay. Dahil sa lawak at bigat ng impluensya ng parokya ni San Vicente Ferrer sa bayan ng Bayambang, sumibol ang isang proyekto na tumatalakay sa mayaman nitong kasaysayan at kontribusyon sa ating bayan. Naisulat ang Subol na Pananisya, a book containing an illustrated story of the parish of Saint Vincent Ferrer. Mga kaibigan, kasama po natin sa ating programa ngayon ang patnugot ng isang religious book dito sa ating bayan na dedicated sa history at sa iba't ibang kaganapan sa ating simbahan sa mga nagdaang panahon. At sa mga susunod pang taon, kasama natin ngayon si Ma'am Clarita Jimenez na siyang sumulat ng napakagandang libro na Subol na Pananisya. Ma'am, ano po ba yung inspiration? Bakit po Subol na Pananisya yung napili ninyong title ng libro na yan? Sige. Sa totoo lang, ang unang title sana nito ay Parish of San Vicente Ferrer, Journey of Faith. Kasama ko dito si Mr. Resty, tsaka si Mr. Paeng. Tapos, kinausap din namin yung mga ibang pare, at saka madre, si Sister Mary Jan Manansan, na kilala ninyo all over the world. Tapos si Father Rex Manansan, na Ateneo professor, no? Tapos si Father Fidelis Layog, na isa na ngayong obispo. Pero nung ginagawa ito, hindi pa siya obispo. Ayun. So, nung nag-uusap-usap kami, sinabi ko kay Father Layog, Father, ito ang contents ng coffee table book natin, at saka ito ang title. Sabi niya, siguro mas catching kung Pangasinan na lang. So, nung sinusulat na namin yung mga contents nito, di nagtagal, tumawag nga si Father Fidelis. Sabi niya, Chitit, mayroon na akong naisip na title. Ano nga yun? Ayun, sabi niya, Parokya ng San Vicente Ferrer, Subol na Pananisya. Ano po ba ang importance ng pagkakaroon ng ganyang libro na gaya ng naisulat ninyo sa ating church at ganun din po sa mga devotees ni San Vicente? Ito, napakahalaga nito, importante, kasi dito malalaman ng ating mga parishioners kung paano nag-umpisa ang Parish of San Vicente Ferrer, at saka ang contents nito tungkol sa history at saka kung yung buhay ni San Vicente Ferrer din, no? At lalong-lalo na sinama namin dito na yung tagumpay ng parish ay hindi lang naman doon sa mga nagpari dito. Kung hindi, ang malaking contribution din dito ay yung mga tiga-Bayambang. Kwentuhan nyo naman po ba kami, ma'am, kasi nabanggit po dyan sa libro nyo na itong yung church natin ay dati po siyang shrine sa Pangasinan. So ano po ang nangyari doon? Yung pagka-shrine nito, kasi bata pa ako, no? Maraming pumupunta dito, yung mga kamag-anak naming tiga Kamiling, mga Papa family, Romulo family, nagpupunta sila dito tuwing piyesta ng San Vicente Ferrer. Hindi lang sila, kundi neighboring towns, kasi sabi nga nila, shrine ito. Tapos, may mga kopya ng old, yung Christ the King celebration. Nandoon, nabasa ko doon sa isang Monsignor na sinasabi niya, nasaan na ngayon ang shrine ng San Vicente Ferrer? Sabi niya. Sabi ni Monsignor Villegas, hindi basta-basta daw ang
papabalik ng shrine. So ngayon na pinag-uusapan na po natin yung history, ma'am, meron kayong ibinigay sa akin na 2 picture dito. So ma'am, ikwento nyo naman sa mga viewers natin kung ano yan. Ito actually yung retablo. Tinatawag na retablo ito. Opo. Ano? Ito sa kuan kasi sanctuary, 3 ang retablo. Ito yung main retablo, yung nasa gitna, saka may 2 retablos sa sides. Ito naman, ma'am, ito may isa pa po kayong pinakita sa akin. Parang, Oo. Ito, gaano katagal na po ba yan? ma'am? ito 1937 pa ito, no? Nung Christmas. 1937 na Christmas ito. Actually pinalaki ko ito kasi postcard lang ito, no? Na yung postcard na yon ay ibinigay ni Father Petronilio na siyang parish priest noong 1937 sa aking lola. Kasi nag-donate siya ng isang bumbilya dito, oh. Opo. Talagang napakalaking bagay po ng suporta. Oh, ni so Mayor sa so in ganitong short, project. kung wala si Mayor, Wala po ito. wala rin kami magagawa. Kaya thank you talaga kay Oo, Mayor oo, dahil talagang- kitang-kita po oo, natin yung support ng niya. LGU, Mm-mm. ni Mayor Kiambao, ni Oo, Vice Mayor oo. Sabangan, lalo na po sa Oo. pagpapaganda ng simbahan Simbahan. natin. Dahil ngayon nga po, ma'am, di ba, pag bibisita ka, ang laki na ng naging pagbabago sa Oo, simbahan sa natin. simbahan. Kaya ma'am, bilang pang final message na lang po, ano po ang mensahe ninyo sa mga nanonood ngayon, lalo na po sa mga deboto ni San Vicente dito sa Bayambang? Ang masasabi ko sa ating mga parishioners, sa mga devote ni San Vicente Ferrer, huwag kayong titigil sa pagdadasal kay San Vicente Ferrer. Kasi si San Vicente Ferrer, masyado siyang miraculous at saka masyado siyang mapagbigay sa mga hinihingi nating favors. Kung may favor ka, granted kagad kay San Vicente Ferrer. So huwag silang magsasawang magdasal. Mayroon ng prayer room doon for San Vicente Ferrer. Nandun nga ang relic niya. Mayroon na sariling relic. Kaya ipagpatuloy natin. Our church is a living legacy of more than 400 years of hard work, dedication, sacrifice, and profound faith that strengthened our community and our Christian way of living. Sa pagdaan ng marami pang taon, patuloy itong magsisilbing instrumento ng paghubog ng moralidad ng mga tao at ng kongregasyon na nasasakupan ng ating kura paroko. Kahanga-hanga sa pagiging muhon ng kultura at kasaysayan na itinuturing na pamana sa mga susunod na henerasyon sa ating bayan. Hindi lang sa relihiyon masasalamin ang kahalagahan nito sapagkat ito ang tulay sa pagpapayabong at pagpapatibay ng ating kultura at ng makasaysayang nakaraan ng bayan ng Bayambang. Bayambangueños are truly blessed with spectacular attractions and people who work hard and persevere for the future of our town. Marami na tayong nagawa at mas marami pa tayong magagawa. Together, let us embark on a wonderful journey discovering the treasures of home. Ako po si Gabriel Marie Bravo Relosa at ito po ang Pinablinbalan Bayambang